tugma ba ang ginyakan ni President Bongbong Marcos Jr. Inin sunod presente nga kamutangan yan na aton naso na niyaging buhat nga State of the Nation Address Kakolopo. Brigada Encuentro! Brigada Encuentro! Ako, partner, kumbinsido ako nga tugma. Diri! Sus, Ginoo ko. Pastilan, dolor! Tugma-tugmaanggad. Ako diri. Isos, Ginoo ko waray good. Diri, tugma. Kita ka na naiyak ka na. Nasing iya nga di. Unahon na nato na din nga. Didi kita't magkamaskuan. Mas baga medyo harani. Pamatya. Mas mataas pa ang ating kumpiyansa. Dahil mas marami tayong mga kasangga na magiging kabalikat natin sa oras ng matinding pangailangan. Then as now, our foreign policy remains the same. The Philippines is a friend to all. The Philippines is an enemy to no one. Tapos hindi ko palalampasin ang nangyaring kamakailan sa Siquijor. Ipinagutos ko na sa DOA, NIA at ERC na pabalikin sa normal ang serbisyo ng kuryente sa Siquijor bago matapos ang taon. Papanagutin natin ang mga palpak na flood control project. Doon ako baga medyo na ano. Amaram ka, ang ginyinakan ni PBBM ka pansuna, basa magyapon akong gini-expect nga. Nga na maupay, pinakamaupay nga suna ni PBBM, anya na nga suna. Sige! Ano ba ka nantsalan ka man dida? Riyakan lati mo! Ubusa ito dida! Kay basta mo na ito maupay ang suna. Bilib ako ito na itong presidente makabrigada. Amo pa rin ang presidente ay historiton Pilipinas makabrigada ng presidente nga simple lang pagkuhan ang baga preparasyon ng suna tapos maupay ang pag-deliver itong suna. Di rin nag-i-Englisyon. Di ba kasi totoo, bukos ka suna, puro English. Paano kayo maintindihan ito? Kung sukada ako na di na siya nabutan mag-English, paano kayo makakaintindi? Okay na lang nga, Tagalog niya baka pag-deliver itong suna. Nga na niya maging patapod partner na tabo. Ang tag 20 pesos ng kadang kilo yung bugas. Natabo, hama Kadiwa Center. Natabo, hapira lang ang mga tao. Kadiwa Center. Natabo, habang hapira lang nga mga at least natabo. Natabo kaya, buwan ang baga na-dismayo. Dismayo? Mga nadidismaya. Kana sila nga, ikami lugod ko nung mo dapat untag gabit baga makakabenepisyo ni. Kaya kami kung talaga, baga mga kahit tanan man makakabenepisyo basta na ka marginalized sector, PWD, senior citizen, member ito na 4Ps, qualified kayo makapalit. Ito nga mga palit sa Kadiwa Center. Ay magpermi ng merkado, kaya warat dito. Kaya mo nga Kadiwa Center at merkado. Number 1, damo ang naridismaya, labi na ang baga mga taxpayer. Kaya anong kadismaya? Kaya imbes ko no hiralogon ang baga taxpayer ko no, baga diri man kuno kami baga Rico dida. Sakto lang nga baga nakakabayad-bayad, nakakapalit-palit. Kami kunulugod nga mga taxpayer, dilugod kami sa'yo nakakabutong hinin. Kaya para makapalit ka dapat maging PWD ka anay. Ikaw, kumama, sige ka. Maging PWD ka anay para ka makabutong. Kaya kapalit ka man. So it's either maging PWD ka or maging dapat ang ginawa nyo, hindi na lang pinili lahat ay makakabili. Maliban lang doon sa mga mayayamang tao. Kay kita ng mga siring paman, baga nakapalit-palit pa rin na bugas, bisang kita pobre, ihatag natin ito magapawaray-waray. Kada naman na. Pag-uri kasi, damot na rin ismayagano. Kada ayuda. Kada ayuda. Aadi nga waray mga trabaho. Aadi nga waray mga intalon. Ano? Income. Ano man? Pirnaminti laamo itong sintro. Ano naman natatin talon nga baga mga taxpayer, nga talon baga saktulat baga labaw-labaw laing guti. Labaw-labaw laing guti ay nga baga kuan. Kahit pa paano baga mapamantiyagan manira nga, oy!
Tamit baga naghahatagin na So kay ano may man, pundo. iton bulig ka kanad mga taxpayer, kanad mga pobre, so kanaton. Ganito. Baga Kaya naman din mo, sinyon. Ibabatag-batag unta ito. Astila, ito mo ka maubahon, ikabaraka kay re-request ko Dere ka tunasing nga maubahon. Hindi ka tunasing nga maubahon kay mahatag yan ang tulog ka bulan. Sunod na tulog ka bulan, hiralag yapon. Sunod na bulan, hiralag yapon. Ay hirayin talon pa waray-waray. Oo ko. Nakatag nga na kita iton mga nagawas nga waray baga ingka kaon. Ikaw mapakain ng mga anay. Ikaw kay kompleto mo tim kaon na pag inaro iton. Tagan manit baga. Kay kun waray inin nga mga taxpayer, di tayo matataganin nga mga intalon baga pa waray-waray. Kaya Baga, malagi. hinumduman ta daw hira. Ngayon mga taxpayer, baga tagan man nira gyapin baga pagpaid. Kay tinagan naman kamon una. Di ba ansap? Mareklamo ka mo. Ansap tinagan na kamon sap. Sap ni Di ba ang panahon ni Digong? Tinagan kan tulo ka beses ang sap. ayaw pagbakwana na. Hindi rin storyari ka na niya ng administrasyon. Kay ginta. Kaya ano nga makatukan Ay, di anay. man ito ka na tuig mo doy. Tatagan ka na lang ayuda itong gobyerno kay taxpayer ka. Tapos masirig ka muna. Obligasyon mo ito. Kaya na ka Pilipinas. In-entitled ka nga patawarin tax. Kung di mo gusto patawarin tax, dito ha planet ni Mek Okoy. Kapo trapiko lang ni Bidzita. Ayuda. Siring pa man. Oh. Wala na ba talaga solusyon itong gobyerno? Kundi puro na lang kita ayuda. Kaya ano man, kaya dapat ayudahan ito ng ginahanglan. Amot Ano yung itong solusyon? gobyerno. Nga para itong gobyerno, di rin nala umasa itong sambayan ng Pilipino. Oh. Hiton ayuda, hiton gobyerno. Sige daw, ikaw Pagpili. nagpapagyanhan. Ano man itong solusyon? Kaya nga eh, Oh, ikaw nagpapagyanhan. magbilingin solusyon. Ano ang Itong solusyon? gobyerno. Ano nga solusyon? Para Total, mas di maliit rin man kami itong nakakita. gobyerno. Maging- Ano nga solusyon? Itagpapakiana. Hika mo, nakakaunahon na ka mo itong solusyon. Kay ikaw. Kay Dili ikaw lang mo. niyo ginbubuhat. So, Nga para aadalagi hapon itong ayuda. Kay ano. Naadalagi hapon itong tao. Kay mas mapay kunot may ayuda. Kay baga, bida-bida. Siyempre naman, ayuda ito eh. Di ka maguguol. Hindi ba kita magbibiling? Hindi ba pa nga mga solusyon? Ano nga ang So, solusyon? lalaba kita itong ayuda? Hatagin ayuda dito? Amo nga nitong pagkana iyo. Ano nga solusyon, Your Honor? Like pag-abuti itong kalamidad. Ano man? Bagyo. Ada na laba kita itong nga mga ayuda at paghatag. Kahit Waray pa- na ba kita bubuhaton pa nga makaka Sige daw, sige daw, sige daw. pamaagi nga diri kita lunpan. Sige daw, sige daw. Kung Total, umabot man itong kalamidad. magarit ka man.